Shukoy! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so for today's video, magmukbang ako ng fillet, fish o fillet, and hash brown, and then chocolate drinks. Ayan, so nandito ako ngayon sa Macdo. Ayan, sa Lohas Park, Macdo Hongkong. Ayan, so while waiting po sa alaga ko, ayan, so kain muna ako dito ng breakfast. Ayan, so let's go. Samahan niyo kong kumain dito sa Macdo. Yan po yung kakainin ko. Fillet at saka hash brown and then chocolate drinks. So, simulan na natin. Yan, breakfast ko yan. Kamusta kayo? Bihira lang ako kumain dito sa Macdo kasi medyo hindi naman siya kasarapan. Kasarapan ka. Sa Jollibee po kasi ako lagi kumakain. Pero dito po sa Lohas Park, wala po siyang Jollibee. Ayan, so no choice ako. Ito lang yung pinakamura. So, $28 po siya. Chocolate to siya, chocolate. Pag dito kasi sa Hongkong, gawin. Medyo may kamahalan lang. So, no choice ka eh, diba? No choice ka, kain ka na lang. Kasi magutuman ka. Pero sa totoo lang, hindi po talaga siyang sarap. Wala siyang ka-taste. Wala siyang... Pero, wala kasing lasa. Ano siya? Fish siya. Pero, may mayonnaise siya, tsaka cheese. Pero pag kinain mo siya, parang wala lang. Iba kasi yung lasa nila dito. Hindi katulad sa Pilipinas. Sa Pilipinas, nakatry ako sa Macdo. Masarap na siya. Pero dito, hindi ko makuha yung gusto kong lasa. Mamaya yung alaga ko 10-15 yung lalabas. So, may isang oras pa ako magtambay-tambay. Nasugat pa naman ako kagabi.
pag tuwing Webes, may pasok ng alaga ko Tuesday sa Thursday. So, nasa labas ako. Maliit pa siya. Kaya, hindi araw-araw siya pumapasok. So, kainin natin yung Hashbrown nila. Masarap ba? Ano naman? Kumakain ba kayo nito? Lagi akong kumakain nito kasi bumibili yung amo ko. Pero ano yun? Anong tayo makakapal yun eh. Binili na. Ito maninipis lang to eh. Ang sarap niyan. Ito lang nagustuhan ko, tsaka yung chocolate. Yung fish fillet nila, hindi malasa. Mabilis ang kain lang. Tapos na po akong kumain. O diba ang bilis-bilis lang. Wala nang pa-intro-intro. Uubusin ko na ito lahat. Diba? Ubus na. Ayan, kayo ba? Kumakain ba kayo mga kasyukoy sa Macdo? Ayan. Alam ko pag sa Pilipinas, yung mga bata dyan, Macdo talaga Jollibee. Ayan, kahit hindi mga bata, ayan, kumakain sa Jollibee at Macdo. Ayan, so, natapos na po ang aking mukbang. And thank you for watching. Ayan. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan i-subscribe and then click the bell para updated po kayo sa mga next vlog ko po na i-upload. Ayan. So, thank you so much po guys. Ingat po kayong lahat dyan. Ayan. Huwag pong ma-stress kay Lulu.